Yan guys, yan ang loob ng Terminal 1. Ayan. Nakita nyo na yan sa mga sa mga nagbablog. Ibang nag-vlog. Ayan. Ayan o. Very quiet kasi ano pa lang eh, magpapal pa lang ng umaga. Ayan mga ibang pal, ano. Pero hindi yan sa flight namin. Ayan. Yan guys, Tom Bradley Airport na kami. Baba na ng bus driver yung mga bag. Tapos mamaya, punta na kami doon. Yan. Yung airport na LAX. So, nakamask na para sure. Mahirap na. Better safe than never. So, see you sa loob. So, sama ko si Roldan na yan. Hello. Kakain muna kami. Kasi +4 pa. +4 no? So time check dito mag alas 3 na ng hapon. So time check muna. Check-in yata alas 4. So hanap-hanap kami ng pwedeng kainan. Ito kami lahat. Ayan. Ayan lahat. Uuwi. Ayan. Shy type. Ayun o. Hindi na nakalusot. So hanap-hanap ng pagkain. Pero parang wala. Walang makikita pwedeng kainan. Kasi lahat ng pakainan nandun sa loob. So mamaya pa kami pag nag-check-in, doon pa lang kami makakain ng maayos o makakapili ng pwedeng kainan ng maayos. Kain muna kami. Ayan o, ayan lahat o. Trupa. Ayan, order mo. Ayan yung order ko. Ayan. Tangit na. Naka-chicken ice tea pala to. Ha? Parang ano, sa barko lang. Yan. Chicken bowl with purple rice. O sugar. So, kain muna ako. Tikman natin. Sarap. Ano? Oh. Sa mga bagong crew na aalis na o kaya pa uwi na, best advice ko sa inyo, kumain kayo. Okay, kasi yung pagkain sa aeroplano hindi naman ganun kasapat para mabusog kayo. So the best, yan o. Kain kayo, uuwi na kayo o aalis na kayo. Para pag sa kanya na aeroplano, hindi kayo ganun gutom. Ang hirap bumiyahe ng napakatagal. Pag gutom ka guys, okay, nabibiting ka sa pagkain. Although pwede ka humingi sa sa flight stewardess, kaya lang nakakahiya. Hingi ka na hingi. Ayan guys, ang tawag dyan check-in. So lahat kami naghihintay. Tapos per cubicle, may mga counter. Ayan, tinuturo ko. Yun yung economy class. Tapos yung banda doon sa dulo, yun yung business class. So ayan. Ganyan kahaba. See all of your passports, please. Welcome to my channel, boss. Balik na lang po kayo sa akin pag ready na po kayo para matanggal. I have your boarding pass. Okay po. Okay. Sir, gate niyo po is 150. Boarding time po natin is 8:15. Group po niyo po is C4 boarding. Inner seats are 60-60F. Magkakatabi po yun. And then, for each of the boarding passes, meron po tayong dalawang baggage tag. Tigalawa po pa. Also, ito po yung form na sinasabi po na kailangan po niyo po fill upan. Make sure na lang po na tapusin po natin bago po tayo mag-board. Alright? And you all set na po. Sir, thank you, sir. Bye-bye. Hey, salamat po. Madam, thank you. So, yun. Nandito na tayo sa loob ng LAX Airport. One of the biggest. At Gate 150. ang aming gate is gate 150. So, doon. Diyan. Kami pupunta. Pero,
Pinaka-the best, kailangan ko munang mag-picture para sa thumbnail. So, picture muna kaming tatlo, okay? So lang masasabi ko, napakasarap ng pakiramdam pag uwi ka na talaga. Yun yung pinaka-the best. Tapos na sa Oo, tapos na yung pag na-check-in mo na, yung worry mo na baka over luggage ka tapos magbabayad ka ng extra, wala na. So, okay ka na doon. So, punta kami ngayon sa gate namin which is very near. Ito lang, gate 150. Ay, karoon na yun, oh. May peso ako dito, pwede. Gate 150. Yan, para sa Philippine Airlines. Yan. Ano? What? Ika-clarify ko na yung perception o yung information natin about sa Philippine Airline na 2020 lang per luggage, eh hindi po, iba na po ngayon. 23 na sila. So, yung hand carry 7 kilos pa rin. So, malinaw po yun. Sila na mismo nagsabi na 23 kada bagahe. So, basta alam ko US and Canada yun, ha. So, wag na kayong mangamba kung sobra kayo sa 20. Okay? So, yun lang po. Sana mayroon akong turong bago sa inyo o information na bago para sa inyo. Bigyan lang natin itong tubig kay Roldan kasi yung iba kong bagay nasa kanya. So parang ano lang natin, parang token of appreciation. So, Dano. Salamat. Yan. Tikman natin itong binili ko. Ano ba to? Frappuccino. Basta yun na yun, basta may pra, okay na yun. Mocha cookie. Great. Crumble. At ang di sanay, guys. Kasi kami patakas tumitira nito sa barko. Iwan natin. May mas mura nito kalasa sa atin. Ice crumble. Oh, hell no! Hi guys, so time check muna tayo. Mag-aalas 8 na ng gabi dito sa LAX. At mag-aalas 12 na ng tanghali sa atin. So nagtatawag na sila ng boarding. Pakita ko sa inyo. Yan. So dito na lang namin yung group namin. Group C kami. A and B. So yan kaming tatlo. Yan. Kaya ibang walang ginawa kundi matulog. Walang ginawa kundi matulog. Walang ginawa kundi matulog. Nagigising mo lang, ah. So, gano'n nangyari. Ban, bago tayo mo pwede pa tayo mag-wallet trade. Wallet trade. Trade, not trade. Trade. Akala ko. Tingnan natin kung anong mayroon sa wallet mo. Ayan na. Ang limpak-limpak na salap. Mexico. Ha? Saan? Sa Pampanga ba yan? Mexico. Dollar. Ano naman yung dollar na yan? Philippine peso. Meron ba ba? Nakatago yan, pare. Pero na yan. Wala yung ano, ah. Yung? Teka lang, nandito yan, eh. Yan. Euro. Nuwatag ba sila ng euro, pare? Yeah. Euro. Tama ka ng tsura ng Euro. Eurotel. Pare pounds. Nuwatag ba sila ng pounds? Piling mo lang euro mo, tol. Ikaw, lakay. Nako po. I-rate naman natin yung wallet mo. Wala tayo... Ito lang naman yan. Mga... Ano yan? $14. Ha? $14. Puro bangi yan. Oo. Yung pinaka-importante sa lahat.
Pinaka-importante. Ayan. Diyan nagsimula yan eh. Oh, di ba? Oh. Saka peso lang yan, peso. Ayan. Ano yung 20? Oo. Pambili ng soft drinks. We're inside. Finally. So, yan. Coffee jam. Ito mo po ako. Ayan guys, so kaming tatlo na naman makikita yun. Ayan, namimiss ko na si Marlo ah. Naalala ko isang dala ng ulo yun, laki ng ulo mo na eh. Shoutout sa'yo Marlo. Sa Marlowe. Marlo sorry. Kiss, kiss. Walang ganito sa'yo kasi malaki ulo mo eh. Pag gano'n, di ba? Walang ganito. Marlo, galingan mo yung pagkain sa ano sa istasyon. Galing mo pre. Bro lang, bilib ako sa'yo, ang galing mo. Crispy ulo. Yeah. Ito guys yung menu nila for the whole flight. Ayan. Chicken tayo. Bawal sa atin ang beef. Ayan, sago, pudding, with flight snacks. Ayan. Ayan. Chicken tocino, sausage. Ayan. Basically, kanya makukuha niya. So ayan guys, yan ang pinili ko. Chicken syempre, with pasta. Yung pudding. Ayan, dessert. Salad. Butter. Problema, bawal ako nito eh. Ito hold. Okay lang. Set aside yan. Guys, I think you're fantastic. Propo natin sa Emerald. Ha? Ngayon? Yung mga tropa natin sa Emerald. Marluwi, kain na. Marluwi. Shoutout sa'yo, Marluwi. Kain na. Namimiss ka na namin. Lalo na pagkainan. Ano? Lalo na pagkainan. Eh, Marlo, isama ka sa amin sa labas. Naantok ako eh. May dala kami pagkain. Anong oras ba? Naantok ako eh. Uwi ito magabi. May dala kami pagkain. Anong oras ba yan? A few minutes later. One eternity later. Ayan, touchdown Manila. Time check, 4:19. Aga ng 10 minutes. So ayan, si Sleeping Boy. Si Sleeping Boy. Sarap eh. So, thank you Lord. Safe trip. Sarap ng ano sarap ng direct flight. Wala nang hassle. So, tawagan natin si Mrs. Mabuhay! Philippine Airlines welcomes you to Manila. Filipino. Saan na kayo? Okay lang ayos lang. Kaya tingnan ang aeroplano, nandito pa kami sa loob. Kaya makakalabas na mga yung maalas siguro. Maaga ng 10 minutes. Sige. Sino kasama mo? Lahat kayo nandyan? Sige. Ingat kayo dyan. Love you. Bye-bye. Pag-message nga ako, pre. Ayun na. Nalabas na kami, guys. Thank you. Bye! Thank you, Sir, sir. thank you. Salamat. Thank you.
Thank you sa kwentuhan. Ayan guys, very friendly. Okay. So, thank God. At sarap talaga ng direct flight. So yan, sila misis, medyo malayo pa pero okay lang. May immigration pa naman. Yan guys, yan ang loob ng Terminal 1. Ayan. Nakita nyo na yan sa mga sa mga nagbablog, ibang nag-vlog, ayan. Ayan o. Very quiet kasi ano pa lang magpapal pa lang ng umaga. Ayan mga ibang pal, pero hindi yun sa flight namin. Ayan. Woo! Pilipinas na, mainit na eh. Medyo matarik. Baba, ay si Peter sa likod. Yan. So, vlog. Nahanap si Mrs. Nahanap. So, hanggang sa dulo, unang vlog kasama, hanggang sa pag-uwi. Hindi na tayo nakamagpaalam kaya Hindi, may sinundo na siya eh. May sumundo ba? Oo. Doon kanina sa loob. Ayun, I miss ko yun, Ayun, Nakita mo na? Ayun, okay. Nakita ko na guys. Kasama yung bilas ko, saka yung hipag ko, saka si Peter, kasabay namin. Got that? Kay Charlie, si Peter. Ayun o. Ayan si Lakay. Ayan. Dito ka muna. Misis ko. Miss na kita, baby, hindi ko na Ay, pagkilas ko. Peter. Ayun na. Ayun siya. Guys, that's it. Thank you sa pagsama sa journey namin nila Peter, ni Ivan at paano pre? Kasunod. See you when I see you. Ito na siguro yung last na for this contract, pero sana next, hindi namin kasi alam kung kailan uli kami magkakasama kaya Daming barko eh. thank you Lakay. Hopefully, Thank you. So see you guys. Don't forget to like this video, share, and subscribe please para maabot ko yung requirements ni YouTube. So see you on my next video.